Magandang araw Pangasinan, magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Naging usapin ang tungkol sa paggamit ng tobacco excise tax sa ikalimang distrito ng Pangasinan. Nakitaan umano ng paglabag ang mga lokal na opisyal sa paggasta sa nasabing pondo na dapat ay ginamit para sa kapakanan ng mga magsasakang nagtatanim ng tabako. Dahil dito, inalam ng Pangasinan Watch ang batas kaugnay sa paglabag sa usaping ito. That would fall under technical malversation, pwede ding anti-graft and corrupt practices. And kung mayroong proof na naibulsan at the amount is more than 50 million pesos, di ba? Pasok yan sa plunder. Yun yung mga possible laws that would be violated in case mishandled yung fund. Grievance Committee. Ito ang solusyon ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez matapos matuklasan na ilang empleyado ng city government at Public Order and Safety Office o POSO ang naka-time in pero wala naman sa kani-kanilang mga trabaho. Because number one, they're being paid by the government, the people's money, and then ni-relinquish nila ang kanilang trabaho without informing yung head ho nila. So I have to address this immediately. 3 taon nang walang nauupong full-fledged PNP Provincial Director ang Philippine National Police sa lalawigan ng Pangasinan. Puro OIC capacity o caretaker ang naitatalaga dito. Kumpara sa ibang lalawigan ay tila naiiba ang trato sa probinsyang may humigit kumulang na 3 milyong populasyon. Paano ba pinipili ang isang PNP Provincial Director? Sa pagtatalaga po kasi ng OIC, ang regional office nga po ay nagbibigay ng recommendee sa provincial government. Kung meron man siyang magustuhan po doon sa mga recommendees, ibabalik po sa regional office. And then the regional office, dadalhin po yan sa national headquarters. And in turn, papunta po sa NAPOLCO. And ito pong atin pong National Police Commission ay ibababa uli dito sa atin. Si Police Senior Superintendent Rosueto Ricaforte ang huling naging full-fledged provincial director dito noong taong 2012. Matapos si Ricaforte, nag-OIC na si Police Senior Superintendent Michael Nicolas. Sinundan ni Police Senior Superintendent Mariano Luis Versosa. OICPD din si Colonel Marlo Chan. Sinundan ni OICPD Sterling Raymond Blanco at sumunod si OICPD Reynaldo B.I. Kauupo lang din halos ni OICPD Police Senior Superintendent Belly Tamayo na ngayon ay napapaulat na papalitan na naman ng isa na namang OIC Provincial Director. Masigasig na implementasyon ng mga programang pangkalikasan at pagpapatupad ng mga batas kaugnay nito ang higit pang pinag-iibayo ng kasalukuyang administrasyon sa pamamagitan ng National Greening Program. Sa isinagawang Regional Summit sa Lingayen, pinag-usapan ng mga isyu at posibilidad tungkol sa programa. Nasa watch list kayo because of the performance. And it's a good thing. Kailangan pong marinig ng ating mga partners. Kung kayo po pinupukpok ng aming mga Sembros and Penros at mga kinatawan nila, ay dahil po pinupukpok din namin sila na mag-deliver. Isa sa mga sinasabing epektibong nakamit ng programa ay ang livelihood generation. Bagamat hindi naaabot ang target na 1.5 million hectares na tataniman, positibo namang pinaalam ni Amaro na ipagpapatuloy pa rin ang programa pagkatapos ng 2016. And through the siguro 50 years of reforestation history in the country, we were not able to make visible the accomplishments. Hindi po matatapos sa 2016 ang programa ng pagpapatanim. Kung matatapos po ang National Greening Program, ang DNR po, kung sino man po yung aming magiging secretary, ay magpupursige na ipagpatuloy natin. We choose to live in the service of the children. Ito ang naging tema ng ika-4 na Daycare Workers of Pangasinan Convention na dinaluhan ng 600 daycare workers mula sa iba't ibang panig ng lalawigan. Sa pangunguna ng Provincial Social Welfare and Development Office, nakatuon ito sa pagpapaibayo sa kakayahan ng mga daycare workers hinggil sa pangkalahatang development ng mga bata. Basically, ang pinaka-purpose nito is one is to give an updates kung ano yung mga bagong patakaran sa daycare service. And secondly, syempre,
we're expecting everybody and the daycare workers to learn more about what are the new strategies, especially for the protection of our children. Isa rin sa hangarin ng convention ay mabigyan ng karagdagang benepisyo ang mga daycare workers sa dedikasyon sa kanilang propesyon. Kaya nga nabanggit ni Vice Governor kanina, as much as possible we are trying to give some benefits for them para at least naman mabigyan ng pansin ang kanilang mga ginagawa sa mga ating mga bata. Kasi very important ang role nila sa ating mga bata. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.